Musta? May mainit-init pa tayong anime ngayon. Like and subscribe ka na rin para makasabay ka sa latest. Salamat. Yamite Kudasai, banggit ng dalagang hinaharas ng mga lalaking tigang sa may 24/7 na natano naman ng ating bida, bagamat kinakabahan ay nilapitan niya ito sa layong mailigtas ang dalagang nagpupumiglas, ngunit sa kasamaang palad ay nabugbog lamang ito ng mga gago. Tulalay naman si ate mo sa buong kaganapan hanggang sa umalis na ang pahiro natin na tanging sakit nga lang ng katawan ang napala. Habang naglalakad naman ang bogbog nating bida na nagngangalang Yu Tenho ay naalala nito ang turo sa kanya ng lolo niya na maging mabait sa mga taong nagyayamite kudasai nangangailangan ng tulong hanggang sa makauwi na nga ito at dito nagsimulang mag-moment, na ang taglay niyang araw na kapangitan ay nakakairita sa iba, at simula pang araw ng bata pa siya ay tampulan na siya ng tukso, na maging mga magulang niya ay kulang na lang itapon siya sa basurahan at hayop ang turing sa kanya. Na marahil dahil nga raw sa maganda't pogi kasi mga kapatid niya, at nang makatungtong na nga siya sa middle school ay mas lumala pa ang pambubuli sa kanya, na kung saan sa mga pagkakataong iyon ay tanging lolo niya lamang ang natatakbuhan at nag-aalaga sa kanya, na kahit anong araw mangyari ay tatagan lamang nito ang loob niya at siguradong masusuklian naman lahat paghihirap niya pagdating ng panahon basta't mabait daw siya sa iba. Ngunit sa kasamaang palad ay namatay na nga ito na lubos na kinalungkot ng ating bida, at dito iniwan nito kay busog lahat ng savings nito pati na rin ang bahay, na tinangkapang ang kunin ng mga magulang niya ngunit dahil sa napaghandaan na ito ni grandpa niya ay wala nang nagawa mga ito hanggang sa ayon, itinakwil na nga siya ng tuluyan ng mga loving parents niya kaya mag-isa na lamang siya namumuhay at todo part-time para mabuhay. Graduation day na nga sa middle school na nagbigay tuwa sa lahat bukod kay Yuya na puro pangkukot siya ang nakalap. Di pa nga nakontento at anabangan pa siya ng mga bully niya sabay pinagbubugbog na naman siya at sinabing bagamat graduate na sila ay di pa rin siya titigilan ng mga kinyulang sa arugang mga animal na ito. Habang sa malayo ay nakatanaw lamang ang mga masarap imadmad sa durian ng mga kapatid niya na walang ginawa at nakangisi lamang. Dahil nga rito ay natanggal patuloy siya sa part-time job niya at nalate siya kaya ayon diretso uwi na lamang ito at madamdaming kumain ng cup noodles, madamdaming naghilamos pagkatapos, at sa galit nga nito'y sinuntok nito ang walang malay na salamin. Chowking, Jollibee, McDo, mura ng ating bida, o ayan censored na mura, subscribe ka na, hahaha, mang inasal na buhay to lagi na lamang ba ganito, ano ba kailangan ko gawin ika ng ating bida, hanggang sa gulat ni Yuya ay aksidente niyang nabuksan ang isang secret door sa harap niya. Puno ito ng mga kakaibang gamit na ayon naman kay Busog ay hilig nga raw ng yumaon niyang lolo na magpasalubong sa kanya dati ng mga kakaibang souvenirs, hanggang sa pumukaw na nga sa atensyon niya ang isang kakaibang pinto na agad din naman niyang binuksan. Kinagulat naman ni Yuya nang magsilabasan ang mga notification window sa harap niya at napagtantong ibang mundo ang nasa kabila ng pinto. Dito bumungad rin sa kanya mga menu functions kung tawagin kagaya ng appraisal, cash out, entrance restrictions, at iba pa na di peren lubos maintindihan ni Yuya at patuloy niyang ine-explore na parang nga lang daw siyang nasa game, hanggang sa mapadpad na nga siya sa stats niya kung saan puro 1 nakalagay na lubos na kinalungkot nito. Nagpatuloy na nga si Yuya sa pag-ikot-ikot hanggang sa may makita itong sulat sa lamesa na sa Yunay di niya mabasa hanggang sa lumabas ang isang skill na nakagawang mag-translate rito. At nakasaad nga rito na mamamatay na nga raw may-ari nito kaya kung sino man makahanap ng bahay na iyon ay sa kanya na lahat pati na mga gamit sa bahay, at gawa rin ng magic ay tanging ang bagong may-ari lamang ang pwedeng makapasok rito at wala ng iba. Sabay pagtatakang tanong ni Yuya kung sino daw ba yung may-aring sage nito, ay Bobo ang Po Chowking. Lolo mo alangan, haha, nagkalat nga sa bahay na ito ang samet-saring sandata kasama na ang espadang lubos na kinagulat ni Yuya dahil sa god tier level ang sandatang ito. Nagtungo na rin ito sa labas ng bahay at dito sinubukang gamitin ang espada. At sa wilingan nito ay sinubukan na nito lahat ng kaya niyang masubukang sandata na kung saan naglalabas ng skill kaakibat ng bawat sandata, at dito nag-notify na nga ang system niya kung saan nakuha ng naguguluhan pera nating bida ang skill na true martial arts. Kalaunan naman, habang binabalik ni Yuya mga sandata niya sa inventory ay biglang sulpat ang pagkalaki-laking ogre na lubos nitong kinagulat, napilit pumapasok sa kanyang bakuran ngunit pinipigilan ng isang mahiwagang barrier na gawa na rin ng kapangyarihan ng sage na tanging ang may-ari nga lamang ang pwedeng makapasok dito. Sa kabila nga ng takot ni Yuya ay naisip na nitong subukan gamitin ang sibat na hawak niya sa nagwawalang ogre at dito buong tapang niya itong binato sa malabatong ogre,
At sa gulat nga ni Yuya ay napatay niya ang ogre sa isang atake lamang sabay biglang lutang ng notification niya na nagsasabing nag-level up siya na agad-agad nga ay level 100 na. Kasabay pa rito ang mga loot na drop ng nasupil niyang halimaw. Nang makaramdam na nga ng pagod si Yuya ay nagdesisyon na itong umuwi at nang bandang nasa pinto na nga ito ay biglang lutang ang notif na cash out sabay labas ng tunay na pera na lubos na kinagulat ng ating bida at sa huli ay malugod naman itong tinanggap. Bukod sa mga bagong kaganapan sa buhay ni Yuya ay literal na pagbabago naman ang pinagdaanan nito ng gabiring iyon hanggang sa nang magising ito kinaumagan ay kinagulat nito ang putok ng gagalaiti galit sa kaning buwisit na abs nito. Maging mga damit nito ay nanghina na sa kilig sa katawang ito, nagkataon pang basag nga ang salamin kaya naman di nito nakita itsura nito sa salamin sabay patutsyada pa nga ni Yuya na ayaw niya rin naman daw makita mukha niya, ever, kaya okay lang, at nang wala na ngang masuot na damit ay diretso ito sa mga gamit kuno ng Sage at dito kumuha ng mga damit na kakasya sa mala model niyang body, diretso na nga ulit ito sa bahay ng Sage na bahay na niya na kung saan napansin niyang tumalas raw paningin niya. Dito napansin niya rin ang mga naiwang pananim ng dating may-ari na mukhang lantat tigang na nga kaya dito rekta din iligan niya na rin ito. Naninibago pa nga raw siya sa lahat ngunit unti-unti naman na raw siyang nakaka-adjust. At ayun na nga, biglang may lumutang na namang halimaw sa may bakuran niya ngunit sa pagkakataong ito ay makikitang kalmado na ang ating bida. Sabay labas ng mahaba niyang sibat at rekta bato sa slime na agad naman nitong ikinapatay gawa ng isang atake lamang. At ayon nga sa appraisal skill niya ay coffee jelly ang napatay niyang halimaw kung saan may naloot siyang isang rare na item. Kasabay pa rito ang dagdag level up na naman sa kanya at syempre kwarta na sa kanya ay nagpapasaya, dahil pambili nga raw niya ng uniform para sa entrance ceremony ng kanyang school. Simula nga noon ay dito na nilaan ni Yuya lahat ng araw niya at inisikaso ang panibago niyang tahanan, nadagdag pa nga ng ating bida ay paraan niya na rin para makalimutan lahat pati na depression niya. At nang nagtagal nga ay mas nang ibabaw na ang kuryosidad niya sa bagong tuklas niyang mundo kumpara sa takot na nadarama niya sa susunod at darating na pasukan. Araw-araw nang ang pinagtuunan ni Yuya ang pagte-training niya sa mundong ito. Bukod pa sa mga pagkaing basic na lamang nito ay basic na rin dito ang paglaban sa mga halimaw na biglang lutang sa bakuran niya sabay kolekta sa mga loot nito. Ngunit sa kabila nga ng lahat ng ito ay nangangamba pa rin si Yuya sa nakaambang unang araw niya ulit sa eskwela. At ayun na nga, dumating na ang araw na kinakatakutan ni Yuya sabay dumating na rin siya sa eskwelahan niya, na kung saan mangha at pagkagulat ang makikita sa mga baylat dilag na gwapong-gwapo sa bida natin. Ang haba raw ng titi binti nito at mala model daw na maging mga kapatid ni Yuya na nakatanaw sa malayo ay natunaw, diretso classroom na nga ito at dito bumungad naman agad ang mga bully niya na nagtataka kung sino raw ba siya. Transfer student daw ba ito hanggang sa kinakabahang sinagot naman ito ng ating bida na siya nga raw si Yuya. Nalubos na kinagulat ng lahat, napapante na nga rin si Yuya sa Cub 8 dahil sa pagtataka niya sa mga reaksyon nito hanggang sa maging siya ay laglag brief sa gulat at di makapaniwala sa pagbabagong sa kanya ay bumungad. Ayos lods natapos mo recap, pasabay na rin po ng like and subscribe para makarami pa tayo recap. Salamat.